Kunti mo nun. Kunti man. Ano? Kunti mga kunti. Kapalit galos yun. Pagi ka na lang. Daya, daya. Ha? Pila yung mas-sure mo. Panalo Oo. yan. What? Kaya ka dito. Hindi, oh. Dua ka bulan o tulo ka bulan ang ano pa dito ko nagailo Di ara siya na akong strike ay na. Di ko nagalak ng review. Ano na review ng may. May number 1 yes mahot pa mo si Tinta kadlaw sila mo kaya ako kusunod galang sa una. Hindi na isa ka sa kakahamulot niya. Magkakahang siguro. balik balik ay wala